Kaya ano si Daunta. Dati man. Silikin na ito. Oh. Ako, Youngstown. man natat ipagpasidang kanya ako, kumutong ako, Mas na ito. Masustansya. Pambansang isda. Sardinas. Kumata. Ng hamburg. Bangus. Ng dari ka ang kandang sida. Youngstown. Agsiksikat ton samot ton lakay. Kasal ka na ko na. Pag-stop kaya dito sa ako. Agayo mo nga kasi pasidamaw. Nakakutong pay, nasili nagbabasit. Dito na mas. Kada, digiti nakapopo. Analati, ananag na, digiti nga makanan. Kita mo dito pamusan na. Kumutong na talagan. Ano, umala ka na sila? Ni, kita ang mante, kinakutong na. Kasi si Sili. Namamit mo kasi ka darakul. Nakay mo tayo Nagbabasit. inalumag, imalaking ka. Awan ano, adamo. Jumba? Gaputahan nga jumba. Isang imbagay kung malati bagdat siya. Ay, kas dyan. Ikaw nang magtitipang puno sa Ayun. mga. Pwede mo kayo ti jumbo, kuma. May dejeta ada ti taba-tabana. Ayun yan. Medyo ito kasi tingnan ko. Tanong sumbong na anag mo. May ati ada taba-tabana mo ang basit. Diba? Dyan. Yung madingat ka niya, no, puro amiglas ha. Nakainga. Alam mo. Anang tumantong biga nga tatay sila yung tan. Kasi ito mga tan. Ikan tuma. Ikan ito tatang bigat. Agsiksikat na talaga. Awanan. May ikan nga siksik na.